Hello mga ka-home base kada! In today's video, ang isi-share ko po sa inyo ay ang aking 5 best tips for fiber sellers that work. And base ito sa aking experience. Plus, isi-share ko din po sa inyo kung paano na ako nakakapag-charge mostly ng $650 per order dito sa Fiverr. So, kung gusto niyo pong malaman ang lahat ng yan, then make sure to stay tuned at maghanda na. Dahil magsisimula na po tayo. Ayan, ito na miss ko eh. As in, now na! Welcome back po dito sa ating channel. I'm Sheena Santos. Isa ka ba sa mga Fiverr seller na until now hindi pa na-orderan? Or yung tipong ginawa mo ng lahat pero hindi ka pa rin nakikita, napapansin? So definitely, walang nagiging order dito sa Fiverr. I feel you ka-home base kada kasi nangyari din yan sa akin. And yun nga yung dahilan kung bakit ko ginawan ito ng video ngayon. Kasi, di ba kung napanood nyo na yung video na ito, yan, yung bakit nawala ang lahat. Ito yung pangyayari na nawalan ako o nawalan kami ni husband ng mga clients ng sabay-sabay at walang nag-i-inquire, walang umu-order sa akin dito sa Fiverr for quite a while. So sabi ko, one day, isi-share ko sa inyo yung naging journey ko at kung paano ako nakabangon dito sa Fiverr. So, ito na. Alright, so simulan na natin. Let me share my 5 best tips for Fiverr sellers that work and kung paano nga ba ako kumikita ng $650 per order dito sa Fiverr. Una sa mga tips natin ay ang be clear about your offer. Ano ba yung ino-offer mong gig or service, lalo na dito sa Fiverr? For example, kung VA ka, dapat malinaw kung ano yung ino-offer mong services or skills para mas madali kang mahanap ng mga potential buyers dito sa Fiverr. Ako kasi before, naging problema ko yan. Yung tipong hindi ko alam kung sino ba talaga ako, ano ba skills ko talaga, ano ba yung kakayahan ko. Nung nangyari yung nawalan ako ng sabay-sabay ng mga clients and inquiries dito sa Fiverr, I questioned myself at nagkaroon ako ng self-doubt and I asked myself, eto ba talaga yung service na i-offer ko? Ito bang service na ino-offer ko, nag-work ba talaga to? Ba't parang walang interesadong mag-inquire na? Bakit parang wala nang nakapapansin sa akin? Kasi talagang naku-confuse na ako that time. Iniisip ko, yung gig ko, siguro dapat baguhin ko na. Or baka kailangan ko na mag-switch ng skills kasi hindi na nga nag-work. Ang daming tumatakbo talaga sa isip ko that time. Kaya nga parang sumabog na talaga ako eh. Dun sa video na yun, hindi ko intention na umiyak and hindi ko rin inaasahan na mangyari yun, pero I just shared kung ano yung emotion ko that time. Actually, ang dami kong kinonsulta talaga. Kung kani-kanino ako nagtatanong, and nanghihingi ako ng mga opinions nila. Tapos, dumating pa sa point na iniba-iba ko yung titles ko, like Funnel Growth Hacker, YouTube Growth Hacker, Email Marketing and Automation Strategist, Email Marketing and Automation Specialist. Ang dami. Iniba-iba ko yung mga titles ko kasi I believe na kung ano yung title mo, yun na yung magiging totality ng i-offer mo eh. Parang mas madali ka ma-identify dapat ng client pag malinaw kung sino ka. So yun yung parang isa pa sa nakakagulo sa akin. And even do sa LinkedIn account ko, pabago-bago talaga ako ng titles doon. Parang lagi na lang may notification, Sheena change na ganito, Sheena change na ganito. So, kung ano-ano yung sinusubukan ko. Tapos, inisip ko pa, siguro kailangan ko mag-aral ng maraming skills. Ganyan. Pero, nung sinimulan kong gawan yun, parang mas lalo akong na-overwhelm, mas lalo akong na-burn out, parang mas lalo akong naguluhan. Kasi may problema ka na nga, may pinasok ka pang additional na information, parang info overload ako lalo. So, I realized, this is not the right way. Hindi ito tama para sa akin. At hindi siya nakakatulong. So, what I did is, inassess ko yung sarili ko. I asked myself, ano ba talaga yung major skills ko? Sino ba yung mga clients or yung mga target clients na gusto kong tulungan? At paano ko sila tutulungan with the skills na meron na ako? And ano ba yung mga skills na yon na masaya akong ginagawa? Kung parang hindi ko nararamdaman yung pagod, parang kahit na ginagawa ko siya ng paulit-ulit, masaya ako. Ganon. So, nag-research ako, basa-basa,
Tapos, chinek ko yung mga previous jobs ko. Nag-trace back ako dun sa mga dating clients na tinutulungan ko na at kung ano yung mga uri ng tulong na pinoprovide ko sa kanila. Lalo na dito sa Fiverr, bago pa ako nawalan ng mga inquiries and orders. So, tinrace ba ko, tinignan ko yung parang yung pattern kung sino-sino ba itong mga clients na to, ano ba normally yung mga in-order nila sa akin, ano ba yung mga similarities nila. At doon ko napansin na karamihan ng mga clients na nag-inquire at umorder sa akin at mga tinulungan ko before ay mostly mga coaches. At may kinalaman sa marketing automation talaga yung ginagawa ko sa kanila. Nagtatanong sa akin sila ng kung ano, anything na related dun sa marketing automation. At nung ni-research ko, ano ba itong marketing automation talaga? So, meron palang specific na tawag dun sa ginagawa ko. Dun ko mas naunawaan. At nung mas naging malinaw yun sa akin, eto na. Dun ko unti-unting niyakap kung ano yung ginagawa ko at dun ko sinimulang i-build na ulit yung profile ko, yung sarili ko. Kaya eto na yung next tip natin. Nahuhulaan nyo ba? Sige nga, pa-comment nga dyan Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Alright, anyway, our next tip is about optimize your gig. Ayan, so sabi ko, I need to make a transformation dito sa gig ko sa Fiverr. So ano-ano yung mga kinailangan kong baguhin? Although meron na akong mga existing na information, di ba? In-optimize ko talaga siya. Starting from my Fiverr cover photo. Kung kayo'y matagal nang nakasubscribe sa akin dito sa YouTube channel natin or nagpo-follow kayo sa mga videos natin, especially about Fiverr, I'm sure natatandaan nyo na meron na tayong ginawang tutorial on how to create your cover photo dito sa Fiverr. At sana masundan nyo pa rin yan kasi same process lang din naman. So ito rin yung finalo ko at in-improve ko yung mismong Fiverr cover photo ko ulit. Kasi medyo matagal na rin yung huling in-improve ko yan and medyo siguro mas gumanda na ako ngayon. Just kidding. So, ang naging goal ko nung inaayos ko yung Fiverr cover photo ko is kapag tumingin ka, akin ka. Oh, di ba ganon? So, ganun yung ginawa ko. In-improve ko siya, mas nilinawan ko kung ano yung service na inaalok ko dun sa cover photo na yon. Kumbaga pag nakita nung client, wow, okay, ito yung kailangan ko, ganyan. Malinaw sa akin yung information na pinapakita sa akin ng gig na to. Yun, ganun yung mindset ko na. Kasi remember, malaki ang role ng Fiverr cover photo, di ba? Parang thumbnail din yan sa YouTube. Kunwari, merong buyers na nagsisearch sa Fiverr at nadaanan yung thumbnail mo o yung cover photo mo doon. Pag hindi siya ganun ka-attractive at nakakakot ng attention, dadaan lang yan sa mata ng buyer. So, kapag hindi yan napansin, hindi yan makiklik, hindi ka ma-orderan. So, sabi ko nga, kailangan makot ko yung attention niya or ng buyers. So, ganun yung ginawa ko. Tapos, kasi iniisip ko, baka ako yung mga dating nakakita na dun sa Fiverr cover photo ko, sa gig ko, hindi ko masyado nakot yung attention. So, maybe this time, ayan na, huli na kita. Ganon. So, ang ginawa ko is in-apply ko yun doon sa 3 sets of cover photo ko sa Fiverr para talagang palaban. 3 yun, di ba? Ganon. Alright, so, yung next na in-improve ko is yung aking title and description. Dahil alam ko na kung ano yung offer ko, kung sino ako, doon ko inayos ko yung aking title para malinaw doon, okay, si Sheena ay mag-o-offer ng about active campaign. So yun, ito yung mismong title ko na ngayon. Tapos yung description ko, nag-focus ako doon sa parang kinakausap ko yung buyer na, hoy, ito yung mga maitutulong ko sa'yo. Pero hindi literal na hoy. Kumbaga, parang pagka nabasa yan ng buyer, iisipin niya, uy, kinakausap ako ni Sheena dito. Ay, bakit parang affected ako? Ganun yung parang gusto ko ma-feel nila. Ay, bakit parang affected ako? Ako ba kinakausap nito? Ganon. So, yun yung parang iniisip ko na kailangan ma-feel nila dun sa description ko. Ito yung pain points na sa tingin ko na nararanasan mo ngayon at ito yung mga itutulong ko sa'yo, ito yung mga services na ino-offer ko, and nakikita ko na kailangan mo ng tulong, ako yung marketing automation specialist na kailangan mo dahil ito yung
makakapagbigay ng solusyon sa iyong problema. O, di ba ganung level na ngayon? Kasi dati talaga nung naggumawa lang ako, actually nag-refer lang ako sa ibang sa ibang gigs. Tapos inayos-ayos ko lang 'yon. So feeling ko hindi ko masyadong nabigyan ng justice yung description ko. Next sa in-improve ko pa sa aking profile, ayan pangatlo na to, ay yung important keywords. Kasi hindi ka pwedeng maglagay lang ng kung ano-anong keywords dyan, di ba? Yung kailangan relevant and important keywords na related dun sa gig na ino-offer mo. For example, ako, kapag ka sinearch mo dun sa search box yung keyword ko, for example, active campaign, dapat lumabas ako sa search, parang, ano ba yun? Dun sa main, sa parang website ng Fiverr. Kumbaga, makikita mo dapat doon yung aking gig. It means na searchable ako, di ba? Through the keywords. So, ganun din dapat yung sa inyo. Kailangan nyo pag-isipan ano yung mga keywords na normally hinahanap or tinatype ng mga buyers, dapat meron din ako nun sa aking gig. Para pag hinanap ng buyers, makita ko, lumabas ako. Yun ang magiging goal mo. Kailangan mangyari yun. Dahil kung hindi, malamang sa malamang hindi ka ma-orderan dahil hindi ka makikita. Diba? And meron tayo naging separate video about that. Paano ba pumili ng tamang keywords para sa gig mo at kung saan-saan mo siya dapat ilagay. Okay, so dapat mapanood nyo yung mga video natin na yan about Fiverr, especially yung mga tips natin to get orders dito sa Fiverr. Alright, remember to, babasahin ko muna. Choose keywords that accurately describe your expertise and skills so buyers know what to expect. Binasa ko na lang So, kung gusto niyo pa po ng mas in-depth na discussion about Fiverr keywords, then, i-comment nyo lang po dyan sa baba. Ma'am Shi, Fiverr keywords please. Mga ganon. O excited na ba kayo sa next tip natin? Don't worry, ang next tip natin is adding video to your gig. Yung iba dyan, ayaw gumawa ng mga videos kasi nga nahihiya sila. Dati kasi may video na ako. Pero, feeling ko yung mga nauna kong video kasi parang ang lungkot ko dahil nga bago pa lang ako doon, di ba? Parang hindi pa masyadong attractive. So, I decided na gumawa ng bagong video. Kasi I feel makakatulong yun. And nag-search ako sa YouTube ng mga discussions about yung sa Fiverr nga. Isa sa ginagawa nila is nag-create sila ng video at nakatulong sa kanila. So, I think na, teka, kung nag-work sa kanila, baka mag-work din sa akin. Kaya, nag-create uli ako ng video. Actually, meron talaga mga gigs dito sa Fiverr na kailangan merong video. So, anything na may kinalaman talaga doon. Like yung mga about animations, animation for kids, app and website preview, book trailers, at kung ano-ano pa. Ako, I decided to create a video of myself na kasi I feel na magiging maganda or malaki yung hatak nito sa mga buyers, which is ganun nga yung nangyari. Kadalasan binabanggit pa nga nila yun sa kapag nag-i-inquire na sila sa akin, yung mga buyers, sasabihin nila, I watch your video and I see na, Tagalogin ko na lang, and I feel na you're the one kasi okay daw ako magsalita and na-feel daw nila yung message ko and yung credibility ko daw, mas lumabas doon, yung pagiging professional ko, mas lumabas doon, at mas malinaw daw yung ino-offer kong service na binabanggit ko doon sa video. Nung una pa nagda-doubt ako, teka, makakatulong ba talaga to? Pero sige, bahala na, ganon. So, ginawa ko siya, tapos nga, sinasabi rin ng ilan na rin yung nagsabi sa aking buyers na napapanood nila yung video ko. And yung kanina yung sa description, binabasa nila talaga yan. So, parang, ako, hindi ko na kailangan masyadong i-explain pa yung sarili ko at yung credibility ko as a marketing automation specialist. Yung kung ano yung alam ko kasi nakita na nila, nabasa na nila. So, ang tendency ng usapan na lang namin is focus na dun sa mga needs na nila. Dun na tumatakbo yung chat namin. And minsan nga, naku-close ko na yung order kahit na through chat na lang. So, dun sa mga Fiverr freelancers yan, o mga Fiverr sellers na nahihiya, huwag kayong mag-alala kasi ito yung mga ginawa ko. Hey, my name is Sheena Santos and I'm a pro seller here in Fiverr with almost 50 completed orders here in the Fiverr platform. I'm a marketing automation specialist specifically in ActiveCampaign. I help my clients increase their conversion and engage contacts through powerful marketing automation and landing page creation.
If you are interested, sinetap ko yung background. So, make sure maganda yung background nyo kahit papano. Or kung wala man kayo mga background, at least white or maayos. Next is yung lighting nyo kahit papano maliwanag, di ba? Para kitang-kita talaga kayo. Next is yung walang unnecessary noises, di ba? Yung mga maiingay, mga umiiyak na bata, or mga tumatahol na aso. Kat maaari, dapat tahimik lang para ikaw lang talaga yung nagsasalita. Nagsulat ako ng script ko. Yung parang sinulat ko na yung mga gusto kong sabihin para pa-practicein ko na lang. And yun nga yung ginawa ko. Practice, practice, practice. Hanggang sa parang normal ko na lang siya sinasabi. Tapos, make sure na ang gagamitin mong camera is yung naka-landscape. Okay? Tapos, up to 75 seconds and less than 50 MB lang. MP4 and AVI dapat yung video mo. Hindi mo kailangan mag-alala kasi pwede mo naman siyang practicein. Tapos ang ginawa ko, medyo cut ako dun sa mga times na parang nalilimutan ko na yung sinasabi ko, babasahin ko, tapos i-edit ko na lang. Kung ikaw ngayon hindi na-orderan, baka sakali makatulong to sa'yo kung paanong itong nakatulong sa akin. Dahil ngayon, malaki talaga yung naging changes nung gumawa ako, nung in-improve ko lahat, at gumawa ako ng video. So I hope, so far, nagugustuhan nyo yung mga tips na sinishare ko. If you do, can you please comment, I want to learn Fiverr, I want to learn Fiverr, want to learn Fiverr. Ayan. Pero hindi pa tayo tapos. Anyway, our fourth tip for Fiverr seller that works is focus on helping and not closing a sale. Totoo yan. Kasi, I know, maraming magsasabi sa inyo, teka ma'am, di ba sa Fiverr, o-order yung mga buyers kasi gusto nilang bumili ng service mo, ng gig mo, at kung hindi mo i-close yung sale, kung hindi mo isipin na mag-close ng sale, di wala kang magiging order. Yes, I understand, okay? Pero actually, nung yan yung naging mindset ko, yung close and sale, kailangan ma-close ko to, kailangan mapa-order ko siya, mapabili ko siya. Nung ganun ang inisip ko, mas lalo akong hindi nakaka-close ng sale. Doon na nga dumating yung point na parang na-down na ako, nagkaroon na ako ng confusion, parang nag-work pa ba to, ganyan. And even doon sa Upwork, nangyari din yan, parang wala nang gustong sa akin, mag-hire sa akin. Parang feeling nila, parang scammer ba ako? Or nag-o-offer ako, di ba? Minsan mag-o-offer ka, parang di na sila maniwala sa akin. Kasi nga, feeling nila, binibentahan ko lang sila. So, doon na pumasok yung nag-take ako ng course ni Coach Saraya, which is about seduction marketing. Meron ako naging interview sa kanya dito. Ayan, 2 parts yan na video. And I'm sure makakatulong to talaga sa inyo. And yung free pa nga lang, nakakatulong na. Lalo na nag-take ako ng course. Kasi talagang, ang dami kong natutunan. Lalo na yung mindset ko na bago talaga. Na instead na mag-focus sa pag-close ng sale, nag-focus ako on how I can help the clients, on how I can help them. Nung ganun yung ginawa ko, parang normal na lang na nag-uusap kami ng clients, ina-address ko yung mga needs nila, yung mga pain points nila. Eventually, parang sasabi lang, can you create an offer for me at mag-order na ako? Ganon. Minsan nga, pag tinatanong nila sa akin, magkano ba yung service mo? Ganyan, magkano ba i-charge mo sa akin? How much? So, instead na sagutin ko yun directly, magiging machi-change na yung usapan dun sa parang nakukuha ko na yung yung tiwala niya at kung paano ko siya matutulungan. Dun na nagiging dun na napupunta yung flow ng usapan. So, parang hindi na about the cost, pero nakikita na nila yung value nung kung paano ko sila matutulungan. Kahit ako personally, nanibago talaga ako sa sarili ko. And even yung asawa ko, naninibago siya sa akin, Daddy, may order ako. Tapos, alam mo magkano? 650. Tapos siya sa 750. Parang, oh my God! Wow! Daddy, naka-close na naman ako. Daddy, meron akong ganito. Pina-close ako, nagugulat na lang siya. Close ako ng close ng sale. Ganon sa Fiverr, which is hindi nangyari yun sa akin dati. Baga, merong order sa akin, pero either mababa or may pagitan, which is sobrang nakakatuwa. Kaya sabi ko nga, nung dumating yung time na parang, di ba, malungkot ako, naguguluhan ako, ito yung isa sa blessing na dumating sa akin. Malaki talaga yung naging impact niya sa akin. At naitulong niya sa akin. Kaya ito, sinishare ko yun sa inyo. At lalagay ko yung link ko dyan sa baba ng description box para ma-check niyo yung course ng seduction marketing.
kapag dumadating yung times na parang, oh, teka, walang nag-i-inquire, walang order, feeling ko, kaya ko yan, ganon. Kaya ko na yan kasi alam ko na kahit paano yung gagawin. Meron na akong flow, meron na akong foundation na ngayon at dito ko ulit sisimulan. Ganyan yung parang, iba na yung iniisip ko, parang challenge na lang to sa akin. Kaya ko to. Mas lumakas na yung loob ko. Ayun lang naman, na-share ko sa inyo. Hindi ko naman sinasabi na agad-agad mag-take kayo ng course. Kasi, kailangan din talaga meron kayong skills na ino-offer at alam nyo kung paano yung ino-offer. Yung tipong hindi ka atat mag-close at hindi ka pushy. Kahit minsan or maraming pagkakataon na alam natin, kailangan natin maka-close ng offer kasi Gina tayo, I understand. Pero still, focus on how you can help. Kasi, remember, the more we sound desperate, the more malalaman at mafe-feel ng mga clients or ng mga buyers na, okay, teka, mukhang binibentahan mo lang ako ha. Teka, mukhang hindi mo naman ako matutulungan talaga or hindi mo alam kung ano yung itutulong mo talaga sa akin at binibentahan mo lang ako. So, gusto mo ba ganun na maramdaman nila? Remember, focus on helping the buyers or your client and not closing a sale. Alright, so last sa tip natin. But remember, may bonus pa tayo ha. Pero yung pang-5 sa mga tips natin for fiber sellers that work ay ang upgrade your skill. So, since malinaw na sa'yo kung ano yung offer mo, ano yung skills mo, ano yung service mo, then syempre, kailangan continuous yung learning. Diba? Continuous yung pag-aaral mo, yung pag-upgrade mo. Kasi hindi pwedeng ma-stuck ka lang sa kung ano yung alam mo ngayon. Actually, sa akin, ganun dati. Parang feeling ko, ang dami naman na umorder sa akin. I think okay na yan, enough na yan. Basta natutulungan ko sila. Tapos, merong mga instances na tinatanong ako, hindi ko alam, or hindi ako updated, or hindi ko, parang isa-search ko pa. So, syempre, nararamdaman kasi yan ng clients, lalo na pa nag-uusap kayo, tapos call, tatanungin ka on the spot, hindi mo alam. Di ba parang, teka, specialist ka tapos hindi mo alam. One reason yun para mag-back out sila. So, dapat talaga updated ka para makaka-relate ka dun sa mga kailangan ng buyers mo. At saka, syempre, meron ka rin mabibigay ng mga suggestions sa kanila kung sa tingin mo kailangan to. O, I think, client, ito, kailangan natin to dito kasi meron na mga pagbabago, meron na mga updates dun sa mga kailangan mo. Yung mga ganun. So, kailangan updated ka, mag-upgrade ka. Continuous learning to para hindi ka na-stuck dun sa alam mo lang ngayon. Kasi remember, ang changes laging nangyayari yan. Constantly nagkakaroon ng pagbabago at mga updates. So, dapat nakikisabay tayo doon. Okay, so isama ko na rin yung sarili ko, di ba? Alright, so ano nga ba yung bonus tip natin? Ito yung pinaka-powerful sa lahat ng tips na shinare ko sa inyo. At ano nga ba yon? Tiwala at kapit lang. Sabi ko nga dun sa kinanta ko dun sa video, God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. Ayan. Yan yung kanta na tumatakbo sa akin sa isip ko noong mga panahon parang nagdududa na ako, hindi ko na kaya, nahihirapan ako. Kung ano yung mga emosyon na pumapasok sa akin, sabi ko, may reason kung bakit nangyayari ang lahat ng ito. At alam ko, meron magiging sagot sa mga pinagdadaanan ko ito. Kaya yun nga, 'di ba sabi ko nakilala ko si coach, tapos nagkaroon ako ng mas malinaw na understanding ng services ko kasi pinagdadasal ko talaga, sabi ko, Lord, kung ano man yung plano mo for me, ikaw na po bahala, kapit lang po ako sa'yo. Kaya sabi ko, one day i-share ko sa inyo kung ano yung mga kaganapan at mangyayari sa akin. So, ito na nga, sinishare ko. And I recommend na kumapit lang kayo. Okay? Don't give up. Kung sakali man na gumawa ka ng gig at hindi ito nakikita, hindi napapansin, think of it as a challenge. Okay? Huwag mo isipin na, wala namang mangyayari. Merong reason kung bakit hindi ka pa na-orderan. Baka sakali kailangan mo improve. Baka sakali hindi ito yung gig na para sa'yo. You can create 7 different gigs and for sure, 1 o 2 man lang dyan, mai-inquirean ka. Yung 7 gigs na yun, you can maximize that, diba? Merong mai-inquirean dyan. Pero kung sakaling hindi man, then maybe kailangan mong palitan or kailangan mo improve or kailangan mong baguhin, ganyan. Pero kung hindi talaga, baka hindi ito ang para sa'yo. Merong magandang niluluto ang Diyos para sa atin. And there's always a reason kung bakit nangyayari ang lahat na ito. Maniwala ka, this is just a challenge at kaya mo yan. Okay? So, kapit lang, tiwala lang. So, I hope meron kayong natutunan sa mga shinare kong tips for today. And if you do, again, as I said,
To ha, I want to learn fiber, I want to learn fiber, I want to learn fiber. Ayun. And sana po ay paki-follow po ako sa iba't ibang social media accounts natin. TikTok, Facebook page, Facebook group. Mag-join po kayo ha, Home-Based Mom Diaries. Even dito sa ating YouTube channel, paki-subscribe po ha. And again, I'm Sheena Santos. Have a great day mga ka-home-based kada. See you in our next video.